Nakakabahala ang mga pahayag na narinig natin itong mga nakarang araw. Nandyan ang walang pakundangang pagmumura at ang pagbabanta ng planong ipapatay ang ilan sa atin. Kung ganun na lang kadali ang pagplano sa pagpatay ng isang presidente, paano pa kaya ang mga pangkaraniwan na mamamayan? Yang ganyang kriminal na pagtatangka ay hindi dapat pinapalampas. Yan ay aking papalagan. Ito ang video statement ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. na inilabas ng Malacanang ngayong Lunes, November 25 bilang tugon sa mga banta ni Vice President Sara Duterte laban sa kanya at sa kanyang pamilya. Bagamat hindi binanggit ni Marcos ang pangalan ni Duterte, mariing kinundi na ng Pangulo ang ganitong uri ng banta bilang isang kriminal na gawain. Matatandang sinabi ni Duterte na may kinontrata na umano siyang tao para sa assassination ni PBBM, ni First Lady Liza Marcos at ni House Speaker Martin Romualdez sakaling ipapatay raw siya ng Pangulo. Ginawa ni Duterte ang pahayag matapos maglabas ng kautusan ng Committee on Good Government and Public Accountability ng House of Representatives na ilipat si Attorney Zuleika Lopez, ang kanyang Chief of Staff sa Custodial Institute for Women sa Mandaluyong City. Naditing si Lopez noong November 16 matapos siyang is-cite for contempt dahil sa hindi pagsagot sa mga tanong tungkol sa alleged misuse of confidential funds ng opisina ni Duterte sa ginanap na investigasyon sa Kongreso. Pero ayon kay Marcos, hindi na dapat humantong sa drama at naresolba na sana ang issue kung tinupad lamang ang sinumpaang tungkulin na magsabi ng totoo sa publiko. Ako bilang pinuno ng Executive Department at lahat ng mga nanunungkulan sa pamahalaan ay may sinumpaang tungkulin na tutup din at pangangalagaan ang konstitusyon at ang ating mga batas. Kaya hindi tama ang pagpigil sa mga halal ng bayan sa paghahanap ng katotohanan. Hindi na sanang hahantong sa ganitong drama kung sasakodin lamang ang mga lehitimong katanungan sa Senado at sa House of Representatives. Ang katotohanan ay hindi dapat itokhang. Imbis na diretsahang sagot, nililihis pa sa kwentong chicheria. Hangad ko na matuldukan na itong mga pangyayaring ito sa paraang matiwasay at magdadala sa atin sa katotohanan. Sa huli, nanindigan ng Pangulo na ang kanyang pangunahing layunin ay pamunuan ang bansa. Dagdag pa niya, ang batas ay dapat laging manaig anuman ang kahihinatnan para sa sinumang sangkot. Sa kabila ng mga pambabatikos, nakatuon ang aking pansin sa pamamahala. Ngunit, hindi natin ikokompromiso ang rule of law. Kailangan manaig ang batas sa anumang sitwasyon, sino man ang tamaan. Kaya hindi ko hahayaan magtagumpay ang hangarin ng iba na hatakin ang buong bansa sa burak ng politika. Igalang natin ang proseso, tuparin natin ang batas, alalahanin natin ang mandato na pinagkatiwala sa atin ng milyon-milyon na Pilipino. Magtrabaho po tayo sa ikauunlad ng Republika ng Pilipinas at para matamo ang bagong Pilipinas. Samantala, nauna nang sinabi ng Presidential Security Command o PSC na dodoblihin nila ang seguridad ni Marcos, lalo na sa kanyang public engagements kasunod ng death threat mula kay Duterte. Kasama si Karen Maurilio, Aisel Fernando, CLTV 36 News.